Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. School-based feeding program ating pagtibayin. Wastong pagkain ating ihahain, mga batang kulang sa timbang. Ating pakakainin ng Go, Grow, and Glow. Adolescent reproductive health ay gawing gabay at patnubay ng batang mausisa ay di maranasan. Ang early pregnancy ay maiiwasan. Kalusugan ay mahalaga sa edukasyon ng mga bata. Tayo na't magkaisa, halina tayo'y sumama. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. National Drug Education Program or NDEP kung tawagin. Ito'y paigtingin, mga bisyo'y alisin. Sigarilyo at droga'y dapat nang puksain. Water sanitation and hygiene in schools ating kompletuhin. 3 stars ay abutin. Malinis na tubig, segregated na toilet, group hand washing at may napkin na rin. Kalusugan ay mahalaga sa edukasyon ng mga bata. Tayo na't magkaisa, halina tayo'y sumama. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Medical, dental, and nursing services na atin ding binibigay upang matugunan problemang pangkalusugan ng mga guro at kabataan. School mental health program, kamalayan ito'y bigyang diin. Isipang malusog para sa akin at sa'yo, kabataan at guro, tara usap tayo. Kalusugan ay mahalaga sa edukasyon ng mga bata. Tayo na't magkaisa, halina tayo'y sumama. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Tara na okay na okay. Hoplan kalusugan sa DepEd. Halina't alamin atin ang tuklasin, mga health programs ating palaganapin. Ama niya mo na yapon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin
namin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muya nonya. Asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin para kami ang naraasa sugo, kundi alawa kami sa maraon. Ayan, isang magandang hapon sa ating lahat. Diyos marahay na hapon sa Indogabos. Kumusta po ang lahat? Sobrang saya po namin dahil nag-abang kayo sa second episode ng ating NDEP webinar series. So gusto ko rin pong i-acknowledge and pasalamatan ang okay sa DepEd jingle composer natin na piniplay natin before mag-start ang ating session. Special shout out po to Ma'am Luz Biminda Ikawalo, Everlinda Joy Ikawalo, at also kay Ma'am Ellen Joy Ikawalo, and also performed by my Ma'am Raisheline Moyeral. Sobrang ganda po ng music nyo and very lively. Kung mapapansin nyo din po sa ating prayer, we decided po to use the Bicol version of Our Father. And isa po ito sa mga bagong na dapat nyong abangan sa mga susunod na episode. Again po, welcome po ulit sa ating NDEP Webinar Series Part 2, Episode 2. At marami tayong aabangan ng mga bagong kaalaman tungkol sa mental health issues on substance use. Remember, same topic on NDEP but new learning approach ang ituturo sa ating lahat. Hello po ulit sa ating mga participants all over the Philippines. Kami po ay masayang-masaya ngayong hapon na ito dahil tayo po ay nagsama-samang muli upang subaybayan ang ating NDEP webinar series. Muli po, kami po from Region 5 ay naghanda ng simpleng virtual tour upang ikutin natin ang magagandang lugar o tourist spots dito sa Bicol. So bago po natin simulan ang ating virtual tour, ako po muli ay magpapakilala. Ako nga po pala si Marlo Bobier, Division NDEP Coordinator ng Schools Division Office ng Legazpi City, at ako po ay isa sa inyong makakasama sa episode na ito. Kami po ay excited na maka-interact kayong ulit sa ating webinar series ngayong hapon. So sabay-sabay po tayo muling matuto ng mga bagong concept sa NDEP at maging bahagi ng mas malalim na usapin tungkol sa mga hakbang at objectives kontra illegal na droga. Gusto ko pong ipakilala sa inyo ang magiging kong co-host sa episode na ito. Isa din po siyang co-fellow champions of health, aktibong drug preventive specialist, at maraming implemented na drug prevention advocacy sa kanilang division. I'm proud to introduce to you Ma'am Emeline Abrasaldo. Sir, thank you, sir. Thank you for that. Isang ligtas at mapagpalang hapon po sa inyong lahat na sa angkamandako ng ating bansa. Kapag may iisang hadikain at may pagkakaisa, tiyak laging may hatid na bagong pag-asa. Ako po si Nurse Emeline, NDEP Coordinator ng Division of Catanduanes. Maraming salamat po sa pag-aabang ng ating ikalawang episode ng NDEP Webinar Series na kung saan marami po kayong bagong kaalaman na matututunan sa series na ito. Masaya ako, sir, na naging parte tayo ng activity na to. Kumusta ka, sir? Ayan, okay naman ako, ma'am. Medyo maulan ngayon dito sa Legazpi City and medyo challenging yung task na binigay sa atin.
And sana kayanin natin. Kaya yan, sir. So ngayon ma'am, meron tayong prepare na slides para sa ating mga participants sa series na ito. Di ba ma'am? So Yes, tayo sir. ngayon ay mag-virtual tour kasama ang ating mga participants sa magagandang lugar dito sa Bicol Region. So at the moment, tingnan natin ma'am sa DepEd Facebook account natin kung ilan ang ating mga viewers ngayon. We have 2,700 viewers all over the Philippines, sir. Ayan, wow, meron tayong 2,700k viewers na nanonood sa ating NDEP webinar series. Ayan, magbasa tayo ma'am sa comment section. Ayan, nakita ko si Sir McCoy from DepEd Sipalay. Hi sir. And of course, Ma'am Charisse from DepEd Sipalay. I mean, si Sir McCoy pala nasa DepEd Silay. So ma'am, magbasa ka rin ng mga comments sa ating comment section. Yes, sir. Say hello. Hi, hello po, sir, sa ating mga participants and viewers from Division of Cotabato and from marami po sila, sir. Sultan Kudarat Division. Hello po, sir. Hello po from Batanes. Yes po. Ayan, so ang dami talaga ng mga viewers natin. Later on, ma'am, mag-special shoutout tayo. So Yes, for po, the sir. meantime, alam ko excited na silang ikutin natin yung ganda ng Bicol Region. So ma'am, Ems, excited ka na ba ang ikutin ang ganda ng Bicol Region kasama ang ating mga participants? Yes, sir. I think they are also ready. Nakaka-excite naman talaga na ipakita sa buong mundo ang gandahan ng Bicolandia. So sabi nga ng iba, it's more fun in Bicol. So tara, tingnan natin ngayon ang ilan sa mga magandang lugar dito sa Bicol Region. Isa sa magandang puntahan sa Albay, ang sikat na Cagsawari Winds sapagkat matatanaw mula rito ang magandang dilag na si Daragang Magayon o ang sikat na Mayon Volcano. Kung naghahanap ka ng peace of mind at good vibes na lugar, magandang kabanding ang Habit Hill ng Ligao City. Gusto mo bang ma-experience ang challenging route at exciting rides kasama ang Mayon Volcano? Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa kakaibang thrill at breathtaking rides ng Lava Trail ng Legazpi City. Talaga namang mapapawaw kayo sa ganda at heaven feels kapag narating mo ang Mayon skyline ng Tabaco City. Handa ka na bang lumangoy sa turquoise nitong tubig? Maupo sa pino at puting buhangin? Ihanda mo na ang Google Map nyo at tuklasin ang ganda ng isla ng Calaguas sa Cam Norte. The next destination natin ay ang Camsur. Gusto mo bang matuto ng wakeboarding? Ano pang hinihintay nyo? Biyahe na sa CWC o Camsur Water Sports Complex. Biyaheng Naga City naman tayo. Kapag narinig nyo ang sigaw na Viva la Virgen, ikaw ay suswertehin habang buhay. Halina't matunghayan ang fluvial procession ni Our Lady of Peña Francia at ang makulay na Peña Francia Festival. Siyempre, hindi rin mawawala sa ating listahan ang lugar ng Iriga City. Hiking experience ba ang hanap mo? Ihanda nyo na ang hiking outfits nyo at go na tayo umakyat sa Mount Asu. Napakagandang paligid, malinaw na tubig at nagbibigay ng hinahanap nyong relaxation. Tayo na sa Pururan Beach ng Catanduanes. Mai-inlove kayo sa ganda, malinaw na dagat at patok na island hopping at cliff diving. Tara na, puntahan natin ang Burias Island para i-hashtag ang beach goals. Friends, ready na ba ang cowboy o cowgirl outfit nyo? Ibibida na yan sa Masbate City at maranasan ang real-life na pakikibaka sa Rodeo Festival. Sabik ka bang makakita ng daddy, mommy, or baby whale shark? Isama na sa itinerary mo ang lugar ng Dunsol, Sorsogon, kung saan na-enjoy nyo na ang paglangoy at the same time, nakipag-friends pa kayo sa whale sharks. Nature lover ba ang gusto nyo? I-FB status nyo na ang I Love Sorsi City o Sorsogon City.
Tara na mag-road trip at i-appreciate ang natural scene at napaka-friendly na Bacon Beach Resort. Kaya guys, marina sa Bicol. So, Ma'am Ems, ayan, sana nag-enjoy yung mga participants natin sa ating inhandang simpleng virtual tour. Sana lahat ng mga participants natin all over the Philippines ay makapunta o makavisit dito sa Bicol region para naman at least ma-witness nila yung ganda ng majestic Mayon volcano. Siguro pag wala ng pandemic and pwede na siguro yung travel, so ini-invite namin lahat ng mga viewers dyan na pumunta dito sa Bicol region. For the meantime, safety first muna tayo. So kung wala namang importanteng gagawin sa labas, better stay at home and get yourself vaccinated. Ayan. Siyempre, Yes, di sir. ba, nasa DepEd tayo, Ma'am Ems, kailangan din nating i-promote yung Back to School program, Program ligtas na bakuna para sa para sa eskwela. eskwela. Ayan, tama Ma'am Ems. So again, Yes po. check ulit natin kung ilan na ba yung Facebook, ilan na ba yung viewers natin sa Facebook page. Pa-shoutout Yes, sir. naman dyan, Ma'am Ems. Yes, sir. We have 3.3K na viewers sa ngayon. And all over the Philippines, shout out po sa ating mga viewers from Zamboanga del Sur and kay Ma'am na Jerlyn Ariate. Good afternoon po from La Batangas and from Hill Robles, Batangas. Hello po sa lahat po. And hello sir sa ating mga heads natin dyan sa Region 5, sa ating director, kay Director Gilbert Sadsad, and to our boss, Dr. Para, and kay Dr. Boots Maninang, and sa ating mga kasamahan and NDEP coordinators and the youth formations po na nag-aabang po dito sa ating webinar series na ito at sa iba-ibang SD offices ng Bicol Region. Hello po sa inyo. Ayan, hello po sa inyong lahat. Siyempre, nag-shoutout ka, Ma'am Ems. Shoutout ko din yung aking mga UPC buddies. Ayan, sila Sir Shai, Sir Ron, Ma'am Joy, Sir Bernard, Armon, Chard, Ma'am Lala. Of course, may UPC family po, Doc Boots, Ate Lala, Ate Tess, and Sir Dennis. So with that, later naman ang ating mga shoutouts. So Ma'am Ems, gusto ko din i-welcome pala and i-remind ang ating mga bagong participants na nag-a-attend sa ating episode ngayong hapon. So welcome po. Again, don't forget po to register sa link na ipapakita sa inyong mga screen. So sa mga dating participants po natin since part 1 last year, no need na po kayong mag-register. One account only po. And of course, patuloy po tayong mag-support at manood ng series dahil very exciting and relevant ang mga susunod nating mga topics, Ma'am Ems. And ngayon, ang ikalawang bahagi ng ating NDEP webinar series sa panahon ng pandemic. So, tuloy pa rin yung mga programang may kinalaman sa pangkalusugan. And isa na dito yung program natin ngayong hapon, which is ang National Drug Education Program. So ano nga ba yung National Drug Education Program? So it is a comprehensive and holistic approach kung saan i-address natin yung drug use sa ating mga learners. And very timely talaga to, Ma'am Ems, and relevant yung magiging topic natin ngayong hapon dahil this will help our learners na ma-inform sila at the same time mailayo sa paggamit ng illegal substance use. Tama po, Sir Marlo. Ngayon ay maswerte po tayo dahil magbabahagi ang ating mahuhusay ng speaker na ng kanya-kanilang kaalaman tungkol sa topic. Kaya inaasahan po lahat na matuto ng bagong kaalaman na ibabahagi ng para sa kanilang mga learners. To start our discussion for today, we are delighted by the presence of our supportive and accommodating undersecretary who are always give us time to support our NDEP webinar series since the beginning. We are honored to introduce and welcome you to our virtual floor, our Executive Director of Dangerous Drugs Board, no other than Undersecretary Earl P. Saavedra.
Partners in the sector of education, including the youth tuning in today, magandang araw po sa inyo. 30% of the country's population is composed. The sector itself is divided into subsectors, namely in school, out of school, youth with specific needs, and the working youth. Looking at the demographics of the sector, I must say that it is our interest to help them unleash their best potential in an environment that is safe and secured. In our advocacy on drug abuse prevention and control, we particularly give emphasis to the importance of preventive education. Why is this so? The answer is because prevention truly works. Our primordial goal is to curb the vulnerabilities of young people in terms of becoming the direct victims of substance abuse and worse, drug abuse. As we evolve our anti-drug approaches covering programs and activities on prevention education, we take cognizant of the results of the latest nationwide survey on the patterns and trends of drug abuse in the Philippines. Capture this. On youth smoking and drug use, for example, non-drug users first tried smoking at 19 years old, while those who tried drugs did it at 17. While most who tried drugs started smoking at 17 years old, those who started smoking earlier at 15 years old and below have greater chances of becoming drug users than others. On youth drinking and drug use, for example, non-drug users first tried alcoholic drinks at 21 years old, while those who tried drugs did it at age 18. The respondents of the survey who started drinking at 18 years old and below are more likely to be drug users than others. Noting these findings, we can say that substance abuse is a gateway to drug use. Furthermore, we must address the vulnerabilities of young people from becoming substance users and abusers. Now, the important questions are, where do we begin? What will we do? Having support systems in place is one. Proper education and advocacy is another important approach. I am glad that today's discussion will highlight the need of having psychosocial support for students at risk of substance use. Our expert resource person would shed light by laymanizing the topic for better appreciation of our webinar attendees. In our agenda to protect the youth, we need a whole-of-nation approach. The effectiveness of anti-drug programs tailor-fitted to serve the interest of the youth depends on the degree of commitment of each citizen to act and contribute. Let it be an integral step towards championing youth development under the motto of a drug-free Philippines. Salamat po sa pagkakataon na makasama kayo sa araw na ito. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Alam po natin na makakatulong ito. Sir, naka-off yata yung microphone mo, sir. Check mo po. So, I'm sorry. So, thank you again so much, Yusek Earl, for an informative message. So, napakaganda talaga ng message na ibinigay sa atin ni Yusek Earl. Very timely and relevant sa ating mga teachers, even to us mga coordinator. So, isang medyo nag-highlight, medyo nag-start sa akin is, totoo talaga na ang substance use daw ay parang gateway for drug use. And majority ng mga nabanggit sa atin, Yusek Earl, ay evidence-based. Kumbaga, effective siya. Isa na dun is, di ba yung sinabi Ma'am Ems ni Yusek Earl is, parang as very young age,
they are now starting to try other Yes. substance or drugs. And Mm-mm. with that, parang 'di ba nag-start muna sila sa pagtikim ng Alak. yosi, Yes. tama po, alak, Mm-mm. and then 'di ba nag-flare up yung desire nila Desire na nila. Yes. mag-level up din. So ayun, papasok na ngayon yung illegal substance or yung drugs. So napakaganda din nung challenge or I mean questions ba yon na Ah, ibinigay or dineliver sa atin ni Yusek Earl as coordinator, teacher, or even drug prevention advocates. Where do we begin? Ayan yung question. And second one, what will we do? So, ayun yung mga questions na dapat ma-reflect natin habang mag-attend tayo ng episode na ito ngayong hapon na ito. And Ma'am Ems, i-connect ko din, medyo ang ganda rin yung last part. I mean, yung may sinabi din si Yusek na siguro it is the right time that we need to intensify the drug drug advocacy. At advocacy. the same time, we need to promote proper health education to our learners. So, ang ganda talaga, Ma'am Ems. Message pa lang yan, ha? May mga insights na tayo. Yes, sir. Yes, sir. Alam po nating makakatulong ito sa lahat, lalo na sa ating mga kabataan at sa mga coordinator na lalong palakasin ang advocacy laban sa illegal na droga. At this point, let us hear the message of our beloved Chief of our School Health Division, Dr. Maria Corazon Dumlao. So, ayan ate, while waiting Okay. for the Downloading. message, ayan, sige. Yan, sir. So, habang naghihintay tayo ng message, i-remind lang natin yung mga participants natin na mag-register sila para later on, maka-access sila ng mga information needed nila sa ating webinar series. I think ready na yung message ni Doc Dumlao. Downloading kaya. Yes, sir. So, Bali, sir, ayun. hi po. 4,000 So, viewers na tayo ngayon, Ay, sir. wow. So, meron tayong ilan? 4,000. 4,000 viewers. Wow, ang dami talaga ng nanonood sa NDEP webinars. With that po, maraming salamat po. Bago ko pala makalimutan, sino na pala sa atin yung mga nakapagpa-vaccine? Ayan, siguro, okay, tingnan po natin sa chat box. Ayan, hindi ko nakikita. So, sagot po kayo kasi nga po, dito pa lang, I salute you. Congratulations po dahil you made the right decision to become part of the solution. Kung ano yung nafe-face po natin. So, later mag-shoutout Later, ulit sir. tayo since ready na siguro yung message ni Doc Dumlao. Again, Doc Dumlao. Dumlao? Yes po. Magandang hapon po sa lahat ng ating participants mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kagalakan po para sa akin na muli kayong i-welcome sa second episode ng ating National Drug Education Program webinar series for this year. Sa first episode nung nakaraang buwan, napag-usapan natin ang natutunan natin ang kahalagahan ng literacy sa ating mga kabataan upang makagawa sila ng matatalinong pagpapasya pagdating sa pag-iwas sa paggamit ng droga. Alam mo, magandang emphasis nila sa kahalagahan ng pagde-develop ng critical thinking sa ating mga kabataan, kung saan maging ang mga advertisements na directed sa kanila ay hindi lang nila basta tatanggapin o paniniwalaan. Sa halip, maging critical sila sa mga ito at talagang maging matalino sila sa kanilang pagdedesisyon kung ano ang papaniwalaan. Para naman sa ating second episode, pag-uusapan natin ang psychosocial support for students at risk of substance use. Tandaan natin na ang keyword natin sa lahat ng ito ay prevention.
Sa mga nakalipas na episode, maging noong nakaraang taon, natutunan natin na ang layunin ng prevention ay tulungan ng mga kabataan na maiwasan ang unang pagtikim o paggamit ng substance kabilang na ang sigarilyo, alak o droga. O kung sakaling makagamit sila ng psychoactive substances, ay matulungan silang maihinto ito at huwag nang lumala o mauwi sa addiction na maraming masamang epekto sa kalusugan ng isang tao. Napag-usapan natin na mayroong mga tao na mas vulnerable o yung mga at risk na gumamit o malulong sa bisyo dahil sa kanilang sa iba't ibang factors, personal, psychological, environmental. Pero ang next question, kapag alam na natin na mayroon tayong mga mag-aaral na vulnerable o at risk, ano nang gagawin natin? At dyan papasok ang topic natin ngayong hapon. In today's episode, a resource person will walk us through a range of care and support interventions, including those offered by caregivers, family members, teachers, and friends that can be provided to these learners at risk. Psychosocial support can also extend to the care and support from specialized psychological and social services. Pag-uusapan natin kung paano tayo makakapagbigay ng psychosocial support sa kanya-kanya nating paraan based sa ating posisyon o role at work at sa ating profession or field of expertise. Ang ilan sa atin ay health professionals, mga doktor, nurses. Ang iba naman sa atin ay guidance counselors, youth formation coordinators, PKD coordinators, at advisors. Marami rin sa atin ay mga guro. At alam niyo po, meron ding mga feedback na nakuha natin na mayroon din tayong uma-attend na mga mag-aaral mismo. Sa lecture ng ating resource person mula pa rin sa ating APC-PBE family, we will see how all of us can take part in providing social support to our learners at risk of substance use. We will realize how each of us has the capacity to help these learners feel safe and develop self-esteem and syempre yung confidence and overcome the luring temptation to use harmful and addictive substances. Before I end, I invite you to close your eyes for a moment and think about that moment in your life when you were most down and when you were at your lowest. What thoughts filled your mind then? Ano yung mga iniisip natin noong mga panahong yan? And what behaviors did you want to engage in? Then, think about the people who were there beside you, yung mga nasa tabi natin doon sa mga trying times na yan. And isipin din natin, ano ba yung kanilang mga sinabi, ano ba yung kanilang ginawa para sa atin. Ang gusto nating i-emphasize dito ay at some point in our lives, we have experienced being at the receiving end of the psychosocial support we will be discussing today. And as we talk about today's concepts and theories on psychosocial support for substance use prevention, let us remember those moments when people offered a hand to us when we needed it the most. And may the moments or the memories of those moments inspire us and keep us excited to apply whatever concepts we will learn today. Muli, isang mapagpalang hapon po sa lahat. Nakamute ka, Sir Marlo. Ayan, maraming salamat po, Doc Dumlao. Napakaganda talaga ng message ni Doc Dumlao na ibinigay sa atin. Kung mapapansin nyo, very, di ba,
connected yung mga messages nila from Yusek Earl to Doc Dumlao. And totoo po talaga na napakahalaga talaga ng objective nitong webinar natin ngayong hapon na to. And ang ganda pa dun sa message ni Doc Dumlao, Ma'am Ems, is that nag-walk through ulit siya sa ating lahat, okay, doon sa first episode, na kung saan in-emphasize talaga ni Doc Dumlao sa atin na yung literacy is very important to develop critical thinking sa ating mga learners. Second, which is sinabi ko nga, connected yung mga messages nila, yung keyword natin na prevention. So, tulungan natin ang ating mga learners or kabataan na mailayo sila sa pagtikim ng alak, sigarilyo, or ano pa mang illegal substance which is yung drugs na nga. And isa pa, Ma'am Ems, tama din yung sinabi ni Doc Dumlao na malaki yung maitutulong nito sa atin bilang mga fellow drug advocate na mai-guide natin ang ating mga learners, lalo na sa pag-handle ng psychosocial support. And with that, ayan, isa pa pala, medyo na-energize ako mag-share. Ang ganda Yes, naman. sir. Yung last part pala is, di ba, yung parang may pa-activity. Yes, sir. Nag-perform ka ba ng activity, Ma'am Ems? Opo. Bali, sir, isa itong na-realize ko lang, sir. Kung yung gustong mensahe na ipaabot ni Doc Dumlao ay yung kahit anong mangyari sa atin, kung anong problema naman na dumating sa atin sa buhay, ay kailangan natin, may pamilya tayong mapupuntahan, masasandalan, hindi yung illegal drugs or illegal substance use ang pwede nating sandalan. Kaya kumbaga may pamilya tayo, yun na lang po ang sandalan natin compare maggamit tayo ng pinagbabawal na gamot. Yes, tama ka nga dyan, Ma'am M. So siguro we have sufficient messages na to provide the context for this afternoon session. For sure, excited na ang lahat ng mga viewers natin. Meron tayong 4,100 viewers sa DepEd Philippines. And with that, magsha-shoutout pa rin ako. Ayan, say hi to my UPC buddies, Sir Janelle, Sir Jomar, Mami Josie Masalay from Surigao del Sur, Caraga Region. Ayan po. Welcome po sa ating NDEP webinar series. Of course, my Chief, SGOD Chief, Ma'am Maria Solidad Nuiles, ayan, na nanunood sa ating NDEP webinar series. So, before po natin simulan, Ma'am Ems, ang ating session ngayong hapon na to, let me just remind ulit our dear participants na i-visit ulit itong link provided na nakikita sa inyong mga screens. So, dyan po kayo mag-input ng mga questions, comments, or any clarifications related sa ating topic ngayong hapon na ito. Para later on po, tuloy-tuloy yung ating discussion. And then, siguro, after ng discussion, balikan natin lahat ng mga questions. And then, bigyan natin ito ng lahat ng mga, right answers with our speaker. Yes, sir. Sa ating mga participants, don't put your questions sa comment section sa FB Live kasi matatabunan lang po ito dahil sa mabilis na pumapasok, maraming pumapasok na comments. So put your questions and comments in the said link. So yan, sir. So I think ready na ang lahat and ready na din ang speaker natin. Ma'am Ems, please do the honor to introduce our resource speaker. Yes, sir. Our topic for today episode is very helpful to our learners to prevent from using substance use, lalo na sa panahon ngayon. At syempre, para lalo tayong maliwanagan, higit sa ating topic ngayong hapon, I am so excited to introduce to you our resource speaker at alam kong nasasabik na rin kayo, siya'y inyong makakasama. Sabi nga ni Ms. Corina, handa na ba kayo? Yes, sir. Yes, sir. Our resource speaker for today is Professor Marie Grace Gomez. Is a Professor 1 at the Counselor Education Area, College of Education, University of the Philippines, Diliman. She teaches counseling and research courses at the graduate and graduates levels.
She has a bachelor degree in political science, a master arts in education guidance degree, a doctor of philosophy degree in guidance, and another doctor in special education. She is currently working on a graduate degree in clinical psychology. All degrees are earned from the University of the Philippines, Diliman. She has served as a classroom teacher, guidance counselor, and administrator in the basic and tertiary education settings. Her community extensions projects involve counseling and assessment of children, persons with disability, children in conflict with the law, drug surrenderies, sexually abused children, medical personnel, women with mental health issues and institutional settings, and persons affected by COVID-19. Her researches are in the fields of education, persons with disability, program development, and development of assessment instruments. She has published and presented researches both locally and internationally, and is constantly invited to referee journal articles submitted for publication. She is a member of the Pi Gamma Mo Honor Society, the Pi Lambda Theta Honor Society for Teachers, and the Pi Kappa Pi Honor Society. She was recipient of the UP Presidential Scholarship Award and UP International Publication Award, and one of the UP Professorial Chair for Teaching and Research, and one of the UP Professorial Chair Award for Teaching and Public Service. So without further ado, let us give a virtual clap to our resource speaker for today, Professor Marie Grace Gomez. Prof. Grace, virtual floor is yours. Thank you Go, very Dr. much for that warm introduction, ma'am. Thank you. Thank you very much. And indeed, even if it is raining, we will Yes. not stop learning. My Yes. internet connection is quite bad. I've been cut off several times and I'm actually using a cell phone. But when life gives us lemons, we make lemonade. We make the Yes, best ma'am. and we problem solve. Okay? So maraming salamat po sa introduction, ma'am at sir. At nawa po ay tayo po ay matuto po ngayong araw na ito. I am going to also learn from you as you share experiences in the Q&A. Maraming salamat po sa inyong introduction at welcome po sa ating mga participants mula po sa Facebook Live at sa ating portal. Maraming salamat po sa mapanood ngayong araw na ito. Kahit na po umuulan at masarap matulog, narito pa rin po kayo para matuto. Maganda pong talakayan ngayon dahil ang aking discussion ngayon ay psychosocial support for students at risk of substance use. Kung maaari po ay ma-share na po ang aking PowerPoint. Ako po'y gumagamit ng cellphone at Oh, I see. dinidiskartihan ko po ang aking presentation. Pasensya na po pero kailangan po the show must go on. Thank you very much po sa nag-share ng aking PowerPoint. So we go to psychosocial support for students at risk of substance use. Ngayong panahon na marami tayong mga quarantine at hindi makalabas ang mga kabataan at ang hindi kabataan, nagkaroon nga ng suliranin sa paggamit ng substances at ika nga tumaas pa ang paggamit ng substances ngayong araw na ito. Bago tayo magsimula, simulan natin ang discussion points. Ano ang ating matututunan ngayong araw na ito? Next slide please. So ang unang matututunan natin, ano-ano ba ang mga risk factors? What are the risk factors among students at risk of substance use based on the literature? Because we always have scientific basis for our claims. Kailangan scientific para may direksyon lagi ito. Mas mahusay ang pagkakaroon ng direksyon pagdating sa problem solving. So we identify risk factors. Second is that we identify protective factors that can mitigate the risk of substance use. And third, we apply evidence-based psychosocial interventions for students at risk of substance use. So pag na-identify natin ang risk at saka protective factors, doon pa lang marami na tayong makikitang psychosocial support. So next slide please, let's talk about risk factors. Who are the students at risk
of Substance Use. Para malaman ko ang mga risk factors, sinuri ko ang pandaigdigang literatura. So, sinasabi dito sa mga literature that there are a lot of troubles brought to us by substance use. First, our health. Pagdating sa ating kalusugan, natural na may epekto ito. Maaring humina ang ilang bahagi ng ating katawan at maging mas prone tayo sa ibang mga sakit kung tayo ay gumagamit ng substances. May epekto rin ito sa ating trabaho. Maraming mga tao ang natatanggal sa trabaho dahil sa paggamit ng mga substances, particularly ang paggamit ng droga. Susunod ay nagkakaroon ng problema sa mga relasyon. Maraming mga mag-asawa ang naghihiwalay, maraming mga krimen ang mga nangyayari sa bahay dahil sa mga pinagbabawal na gamot. Ito ay may epekto rin sa ating finances, sa ating pera, sa ating pangkabuhayan. Marami sa aking mga counselee na gumagamit ng mga droga ang nagsasabi sa akin na naipagbili na nila lahat ng kanilang appliances sa bahay. Ngunit nahihirapan pa rin silang itigil ang kanilang paggamit. Initially, sinabi nila na ako'y gumagamit ng droga dahil gusto kong makapagtrabaho ng mas matagal. Ngunit nung kinalaunan, ito ay naging addictive at hindi na nila napigilan ang kanilang sarili. Ang nangyari, kinailangan nilang gumamit ng gumamit at pag wala silang pera at nagigipit, nako, marami na silang ipanagbebenta na gamit. May problema ito sa ethics. Nararapat ba tayong gumamit? Nararapat ba tayong pumasok sa trabaho halimbawa ng lasing? At may mga mag-aaral din na gumagamit ng alak bago pumasok sa paaralan at kung ano-ano ang kanilang magagawa pagka ito ay nangyari. Tayo ay maaaring magkaroon ng suliranin sa batas. Pwede tayong mahuli at alam natin na maraming mga nangyayari ngayon kung ikaw ay gumagamit ng substances, partikular ang droga at posible rin na magkaroon ka ng suliranin sa batas kung ikaw ay gumagamit ng alak. Dahil may mga pagkakataong hindi mo na mapipigilan ng sarili mo dahil ikaw ay nasa impluwensya na ng alak. At may epekto to sa ating emotions. Sinasabi nila na kapag ka ikaw ay umiinom, malilimutan mo raw ang problema. Hindi po ito totoo. Ang alcohol po ay under depressants. Ito po ay isang bagay na magpapalungkot pa po lalo sa inyo. Sa katunayan po, sa aking mga counselee na gumagamit po ng droga na ngayon ay nagbabagong buhay na, sinasabi nila sa akin na kapag ka ako ay gumamit at hindi ako makatulog dahil sa droga, ang gagawin ko, iinom ako ng alak para ako ay makatulog. Ngunit pagising nila, matinding kalungkutan ang bumabalot sa kanila. Kaya kung ikaw ay may suliranin, mamaya magdi-discuss tayo ng problem-solving approaches. Next slide please. Maraming salamat po. The individual and peer risk factors were strongly related to lifetime and recent use of cigarettes, alcohol, and marijuana. So we have to identify these individual risk factors because they can lead to lifelong use of cigarettes, alcohol, and marijuana. In order for me to make a more scientific approach to studying the psychosocial support for students at risk of substance use, I did a review of literature. I did a meta-analysis of literature and I processed it through the software NVivo. I generated a word cloud and the word cloud is on the following slide. Next slide, please. Thank you. So this is the slide that I have generated. If you will look at word clouds, if the words are bigger and more prominent, that means that these are used in the literature more often. At the center, you would see here alcohol as the major substance use. You would also see here the word support, persons, and effect. People who use substances need a lot of support. And in order for you to identify students who are at risk, you would know that these are the students who need a lot of support. They have problems in
their families, in their studies, or in their peer group. There also needs to be information on substance use and the ill effects of it. So these are the things that you would see. These are the themes that you would see. And in fact, the use of substances is also equated to pregnancy, because if people are under the influence of alcohol, they might lose inhibition and then something might happen. There's also the use when it comes to drugs. Marijuana is the most frequently appearing theme in the literature. So these are the themes that are in the literature. If you will study psychosocial support for students at risk of substance use, you would also see here experiments, academic experiences, protective factors, and evidence-based approaches. So let's discuss further. Next slide, please. Thank you very much for. So we go to what does the literature say? It says in the literature that schools must do risk mapping of students who are at risk of substance use. So tingnan natin sa ating mga klase, sino-sino ba ang nagkakaroon ng suliranin? Kung ikaw naman ay isang kaibigan, maaari mo ring tingnan ang mga kaklase mo na nangangailangan ng tulong dahil sila ang mga vulnerable at sila rin ang mga tao na maaaring gumamit ng substances in the future. Vulnerabilities and risk factors of people in evacuation centers should be identified in the event of natural calamities to minimize substance use. Ito ay isang article na nakita ko at ako ay nagsabing, oo nga, uso na naman ang mga kalamidad dahil tag-ulan. Kapag ka ang mga tao ay stress sa loob ng mga evacuation center, tumataas ang paggamit ng mga substances. Kaya kinakailangan ng psychosocial support ng mga taong ito. Importante sana na magkaroon ng psychological first aid sa mga taong nasa evacuation center upang sila ay ma-relieve sa kanilang mga stressors at maibigay ang mga pangunahing pangangailangan nila kapag nandito sila sa sitwasyon na kailangan nila ng tulong dahil sa matinding sakuna. Next slide, please. Marami rin sinasabi tungkol sa mga COVID lockdown sa literature. Sinasabi na dahil ang mga kabataan ay sanay lumabas, nagkakaroon ng intolerance to uncertainty. And this is also characterized by anxiety and depression. Ang COVID-19 lockdown sa maraming bansa ay nagdulot ng anxiety at depression sa ating mga kabataan at maging hindi kabataan. Young people are more sensitive to lockdown conditions and psychological distress. All of a sudden, they don't see their friends anymore. Puro na lang nasa cellphone, puro na lang tayo nasa virtual class at tiles ang makikita. Yan ang sinasabi sa akin ng ilan sa mga nakakausap kong kabataan. During confinement, young people have drunk alcohol less often and in smaller quantities. Palagay ko dahil kasama nila ang kanilang mga magulang, ngunit ang mga nakakatanda ay mas umiinom ng alcohol habang sila ay naka-lockdown. Deconfinement strategies must be accompanied by preventive recommendations. Pagka lumabas na ang mga kabataan, nararapat na magkaroon ng edukasyon tungkol sa pag-iwas sa mga substances upang hindi sila magumon sa mga ito. Next slide, please. Maraming salamat. Next, there are psychosocial factors linked to substance abuse. So it says here, various social ecologies are relevant in the etiology of substance use. So ang substance use ay napakakomplikadong proseso. Peers, parents, schools, and neighborhoods represent critical and psychosocial factors. Importante talaga na magkaroon ng magandang relasyon sa pamilya at magkaroon ng supportive environment sa loob ng bahay. Lagi kong sinasabi sa mga guro, kahit na panahon ngayon na tayo ay nasa virtual o tayo ay nasa remote learning, importante na maramdaman ng mag-aaral na kabilang siya sa isang pangkat. Dahil ang iyong klase ang maaring itinuturing na pamilya ng inyong mga mag-aaral.
The effect of socialization context on behavior often varies across sex and age. So magkakaiba ang effects ng socialization. Substance use treatment should address influences from multiple social contexts. So napaka-komplikado ng substance use. Maraming mga konteksto ito sa pamilya, sa pamayanan, sa mga kaibigan. Next slide please. These are some risk factors. Natuwa ako sa study na ito dahil ito ay mahigit 10 taon nilang pinag-aralan at libo-libo ang nasa sample ng study nila Newcomb. Ano ang nakita nilang risk factors? At marahil hindi nagkakalayo sa mga katangian ng ating mga mag-aaral na at risk for substance use. Ano-ano ang mga ito? Una sa lahat, low grade point average. Sinasabi na, ay kung ako ay hindi nag-a-achieve sa eskwelahan, ako ay gagamit na lang ng substances kasama ng aking mga kaibigan. Dito ako ay panalo at dito may nakikinig sa akin. Hindi ko naman naiintindihan ang leksyon sa paaralan Bakit ako gagamit niyan? Mayroon akong nakausap noon na nahuli siya dahil sa drug use. Siya ay nasa isang reformatory center. Sabi niya sa akin, alam mo ma'am, hindi na po ako talaga babalik sa eskwelahan kasi hindi ko nga po maintindihan yung mga aralin ko, lalo na ang aralin sa science, hindi ko nga po ma-spell ang photosynthesis. Gagamit na lang po ako ng droga at dito na lang po ako, magbebenta na lang po ako ng droga dahil dito kikita pa ako at mas naiintindihan ko ito. Ito ay nakakalungkot na pangyayari kasi makikita mo ang isang 16 na taong gulang na kabataan na sasabihin na mas gugustuhin ka po pong gumamit ng droga kaysa magklase. Mga kapwa ko guro, kung hindi po naiintindihan ng ating mga mag-aaral ang mga aralin natin sa klase, huwag po tayong magsasawa na mag-reach out sa kanila. Dahil hindi po natin alam ang magiging epekto ng ating pag-reach out sa mga mag-aaral natin sa loob ng klase, particularly in the basic education sector. Next is lack of religiosity. Dahil sinasabi nila kapag may religion, may mga pwede at hindi pwedeng gawin. At ang mga taong nagkukulang sa religiosity, sabi sa literature, ay mas tumataas ang kanilang risk factor. Next is early alcohol use. Kapag nasimulan mo nga, ayon kay Yusek Earl, nagsisimula kang gumamit ng alcohol, ito ay maaring maging gateway sa ibang substances. So early alcohol use is a risk factor. Low self-esteem. May mga nagsasabi sa akin na lumalakas ang kanilang loob kapag sila ay gumagamit ng alcohol. Psychopathology. Kung may ibang mental health issues at ibang developmental issues, ang nakasaad sa literature ay ADHD, tumataas ang propensity ng paggamit ng substances. Poor relationship with parents. Sinasabi nga ng mga taong kausap ko na nilulunod nila ang sarili nila sa alkohol dahil hindi nila maunawaan ang kanilang mga magulang. Hindi alam dahil laging wala sa bahay ang mga magulang, hindi alam ng mga magulang na sila na pala, ang mga anak na pala nila ay umiinom na ng alcohol. Lack of social conformity or deviance. So pagka may kakaiba, at minsan kakaiba rin ang kanilang mga ugali, mas mataas ang kanilang probability na gagamit sila ng substances. Sensation seeking, lalo na sa kabataan. Gusto nila ang thrill at ang adventure. Perceived peer drug use. So, ang mga kaibigan ko naninigarilyo, gumagamit ng droga, baka kailangan ko maging cool at pati ako gagamit na rin ako ng droga. O gagamit na rin ako ng sigarilyo. So, perceived peer drug use is a risk factor. At kung nakikita nila sa kanilang mga magulang ang paggamit ng substances, maaari itong makopya. At minsan sa mga tahanan, ang mga magulang pa ang unang nagbibigay ng sigarilyo o ng alcoholic beverages sa kanilang mga anak upang maturuan daw silang maging adults. So tumataas ang kanilang risk factors, tumataas ang kanilang probability na gagamit sila ng substances. Next slide please. There are some models that we have to understand as teachers.
when it comes to substance abuse. Hindi siya basta-bastang sumulpot na lang. May ilang modelo muna tayong tatalakayin. Unang-una ang deviancy model. Sinasabi na ang adolescent problem behaviors are based on alienation from conventional social institutions and rejection of mainstream social values. So, nire-reject. Kung ano mga tinuturo mo, may mga stages na, natural pala sila nagiging rebelde minsan. May mga kabataan kasi na parang gusto lang nilang itry na umiba at magrebelde. Therefore, if this is the case, there should be a supportive relationship at home. The parents should be very supportive of their children. Minsan, kung hindi na kaya ng mga magulang na suportahan ang kanilang mga anak, when it comes to loving, when it comes to speaking kind, mukhang kailangan nilang kumuha ng tulong sa guidance counselor, sa psychologist, sa social worker upang ma-work out ang mga relasyon sa pamilya. Ang environment sa bahay ay isa sa mga risk factor na nararapat natin ma-address upang hindi maging deviant, socially deviant ang mga bata. So that is the deviancy model. Next slide please, is the stress coping model. It is believed that people are starting to use drugs or other substances to cope with stress on a daily basis because they do not see other options. Therefore, if people do not see other options, as teachers, we have the responsibility of helping them see the other options available. Ano ang ibang pa nga pwedeng gawin upang ikaw ay makalusot dyan sa sitwasyon na yan? Show them other options. At importante tayo ay mga Pinoy. Mataas ang ating level ng diskarte. Importanteng matutunan ng ating kabataan kung paano dumiskarte sa mga hamon ng buhay. Next slide please. Differential affiliation model. So this states that association with a deviant peer group as a proximal factor for initiation of deviant behavior. So maraming mga gang. At pag na-associate ka dito sa mga gang na to, tumataas ang tsansa ng paggamit mo ng substances. Bakit? Ako po ay nag-aral po ako ng mga batang nagkasala sa batas. At nakikita ko sa gang behavior ng mga mag-aaral na sama-sama silang naninigarilyo kapag sila ay nag-e-enjoy o nag-hangout. O ang kanilang pastime ay pag-inom ng alak. O maaari rin kung may pera sila at sila ay nakakulimbat, gumagamit sila ng droga ng sabay-sabay. Marami sa mga miyembro ng mga pangkat o gang na nagsasabi sa akin na wala silang nakikitang mali dahil sa sabay-sabay nila itong ginagawa at sila ay nag-i-enjoy. Malaki talaga ang nagagawa ng isang deviant peer group upang magsimula at magumon sa substances ang mga kabataan. The peer group is hypothesized to provide modeling and opportunity for prescribed behaviors such as cigarette smoking and substance abuse. I have also identified in my personal experience when I was studying youth gangs in Metro Manila that drug use is also in their activities, in their list of activities, at least once a week. So next slide please. Thank you very much. Now, natapos na tayo sa risk factors. Let's go to protective factors. Let's identify how we can minimize the risk for substance use among our students. Let's try to protect them. So ano ang mga protective factors na ito? Next slide please. Thank you very much. First and foremost, supportive relationships with family members. Yes, ngayong panahon na dito layo lahat sa bahay, maaring nagkakaroon ng sagutan sa loob ng pamilya at maaring nag-aaway-away ang parents at saka mga kabataan. Importante na matuto ng maayos na komunikasyon sa loob ng pamilya. At importante rin na magkaroon ng pagtitimpi ng emosyon. Halimbawa, kapag ikaw ay galit na galit,
maaari kayong magkaroon ng rule sa bahay na kapag ka galit na galit tayo, no brutal confrontation. Hindi tayo pwedeng magsigawan. Kung ikaw ay galit na galit, magpalamig ka muna. At meron akong isang simpleng technique na ituturo sa inyo kapag kayo ay magsasagutan na at kayo ay nasa matinding emosyon. Ang tawag dito ay stop. Ibig sabihin yan, kung gusto nang makipagsigawan, kung ikaw man ay anak o ikaw man ay magulang, gamitin ang stop technique upang magkaroon ng mas maayos na komunikasyon sa loob ng bahay. S, ibig sabihin yan, stop. Literally stop. Huwag ka na mag-isip, stop. Tumigil. T is take a step back. You can literally take a step back. Teka, alis muna ako sa sitwasyon na ito, galit ako. Consciously gagawin mo siya. Take a step back. At pagka nag-take a step back at nag-stop, igalang nung kabilang partido. So, take a step back and then observe. You can observe your bodily reactions. You can observe the surroundings. Just observe things that can take your mind off of that anger situation, that very difficult, stressful situation for a while. And then P, proceed mindfully. Kapag ikaw ay nahimasmasan na, maaari ka nang makipag-communicate. So, ang stop technique ay isang simpleng technique na ginagamit ko kapag magsasagutan na ang mga tao sa loob ng isang pamilya. O para hindi naman sila mag-away-away. Importante kasi ang harmonious relationship because a supportive relationship in the family is important and it is considered as a protective factor. So there should also be competence in normative roles. So there should be both academic and social competence. Paano naman kung hindi masyadong academically competent? Hanapin natin ang ibang mga skills na pwedeng mag-shine ang ating mga anak. Hindi lahat ng tao magaling sa math, magaling sa science, magaling sa English. May ibang angking talino ang mga tao. At hanapin natin ito at dito tayo mag-focus. Sa ganitong paraan, nakikita natin ang strengths. Importante rin sa loob ng pamilya ang makita natin ang strengths ng bawat isa. Dahil ang bawat isa ay may kanya-kanyang kalakasan at ang kalakasang ito ay maaari nating gamitin kapag tayo ay nagpa-problem solving. So next slide please. Thank you very much. We go to the importance of parents and school. Parental monitoring was a universal protective factor for adolescents. Kapag ang parents mo ay nag-aalala at tinitingnan kung saan ka pumupunta, mas maliit ang tsansa na pupunta ka sa isang lugar na gumagamit ng substances at mas maliit ang probability na ikaw ay gagamit ng substances dahil may nagmo-monitor sa inyo. Iba rin naman ang helicopter parenting dahil kahit saan pumunta, naririyan ang parents. Nasasakal po ang mga kabataan minsan kapag helicopter parenting. At minsan nagkakaroon ito ng strain sa relationship. Kaya kailangan katamtaman lang ang ating pag-monitor sa ating mga anak. And then acceptance and respect of parents' values may serve as a protection against binge drinking among adolescents. So the parents, we all have values and the parents communicate their values also towards their children. It is important that the children understand and respect the values that are being instilled at home. Next slide, please. Thank you. High academic achievement protected against substance abuse. The students who are excelling in school would focus on their academics rather than substance use. However, there are also some articles that say that in medical school, those who want to achieve high use substances in order for them to stay awake. And these substances could also include drugs, illicit drugs. So sometimes they use that in order for them, they use drugs, they use substances in order for them to pass the test that they will have. So kailangan magkaroon ng magandang time schedule at magkaroon ng ibang study skills ang mga mag-aaral, lalong-lalo na yung mga nag-aaral ng mga mahihirap na aralin.
iniisip ko tuloy, ang mga STEM students, kinakailangan nilang magkaroon ng maraming suporta at maaari rin magkaroon ng iba't ibang mga teknik upang mapadali ang pag-intindi ng mga aralin. Being happy with teachers and being happy with the school were predictors of cigarette and marijuana use. If the students are happy in school and are happy with their teachers, they would not use cigarettes and marijuana. Therefore, a good relationship is needed inside the school. Next slide, please. Thank you po. There are also family protective factors, and these significantly influence adolescent substance use and should be adapted into substance use prevention interventions. So, what are the protective factors inside the family? A caring environment inside the family. Parents who monitor the welfare of their children. Parents who coach their children on who to make friends with. These are all protective factors when it comes to family. Next slide, please. Thank you. Resilience during crisis is a protective factor against substance use. Instead of you looking for cigarettes, instead of you smoking because you are stressed, you would be spending time in problem solving, and you would focus all of your efforts on getting that problem solved. We now go to evidence-based psychosocial interventions. Let's remember that scientifically based interventions minimize the chances of substance use. But before that, let's look at the trans-theoretical model. Next slide, please. Thank you po. So there are the stages of change model. Last year, I showed this to you. In counseling, we counselors have this in mind, that there are different people who come in to our offices for help. So let's also bear in mind that if people do not want help, it is also their right not to have help, not to seek help. Para rin yung Patient's Bill of Rights. Kung ayaw nilang magpagamot, may karapatan silang huwag magpagamot. Yan. So, people come into the office, students come into the office with various stages of readiness when it comes to help-seeking behavior. Some people might be in the pre-contemplation phase. That they would say, ay, hindi ko nakikitang at risk ako. Hindi ko nakikitang may problema ako sa paggamit ng sigarilyo. So they are at the pre-contemplation phase. Your goal is to help them go to the contemplation phase. Iniisip niya, ay o nga no, mukhang masyado na ako maraming gastos dito sa aking mga sigarilyo at ating sa alcohol. Mukhang kailangan ko nga ng tulong. Sana pumunta sila sa determination phase dahil dito sila ay manghihingi na ng tulong. At sa action phase, sila ay gagawa na ng nararapat gawin. Unawain din natin sa paggamit ng substances, maging ito ay alak, droga o sigarilyo, may mga taong magre-relapse. Kung may mga kakilala tayo, maging ito ay teenager, young adult, or adult, na nag-relapse mula sa paggamit ng substances, atin natin silang i-encourage na bumalik sila sa intervention. No judgment. Ayaw po kasi nila na hinuhusgahan sila. Dahil kapag sila ay nag-iisa, malaki na pong panghuhusga ang ginagawa nila sa sarili nila. Kaya wag na po nating dagdagan yung burden. I-encourage na lang natin silang mag-seek ng support. Hopefully, the student or the counselee will go into maintenance phase at hindi na niya gagamitin ang substances o hindi na niya iisipin man lang ang paggamit ng substances. Next slide, please. Ang una ko pong ituturo na very practical intervention, next slide po, ay ang pag-check-in. This is very practical at atin itong magagawa. So, it's a practical intervention and it is a process where students are invited in the beginning of the class to share their struggles, their questions, their dilemmas, accomplishments, and failures related to their studies or their group work. So, for example, kumusta ka? Ano nararamdaman mo ngayon? Anong emoji ka ngayon? Pwede mo rin sabihin para ano ang mga bagay na nagpasaya sa'yo ngayon. Para mas positive, iba ang focus ng check-in. Sa project na ginagawa natin ngayon, ano ang iyong emoji? Nasaan ka? Dito sa mga emoji nito.
Ano ang masasabi mo tungkol sa project? Kayang-kaya mo ba? O ako ay nahihirapan? So meron kang check-in na pwede mong gamitin ang Mentimeter, maaari mo ring gamitin ang Google Forms para ikaw ay makapag-check-in. O maaari ring isulat kung kayo ay mga module. Importanteng malaman ng mga mag-aaral ang na may pakialam, may malasakit ang mga tao sa kanyang classroom para sa kanyang ikabubuti. Next slide, please. Check-ins are also opportunities to talk with each other about experiences, particularly about the ups and the downs. It is also important that students will feel that they are not alone if they are in the downs. Meron din palang mga tao na nahihirapan. Hindi pala ako nag-iisa. So malakas ang loob ko kasi ang dami naming may problema. Kaya marami kaming nangangailangan ng tulong. Hindi pala ako nag-iisa. May epekto po kasi pagka nalalaman natin na tayo lang ang nagkakaroon ng problema. Pero pag nalaman nila na may iba ring mga mag-aral ang may suliranin, ito ay gagaang ang kanilang loob at magkakaroon sila ng ibang perspektibo sa bagay na iyon. Check-ins also enable the students to have experiences of being members of the classroom group as students and as human beings. Tao lang. So malalaman nila, tao lang, sila rin pala, ganun ang nararanasan, nalulungkot rin pala sila, nababagot din pala sila, nagagalit din pala sila. So meron tayong pagkakapare-pareho. Next slide, please. It encourages everyone to have a voice, and it enables students to practice their listening skills, and it enables students to help their classmates have guidance, support to each other. Napaka-importante po ito. Next slide po, it can help the students feel known. So, may nagmamalasakit pala sa akin. So, instead of them engaging in self-harm, they will say, may nagmamalasakit pala sa akin. Hindi na lang ako magse-self-harm. Hindi na lang ako malululon sa paggamit ng substances kasi may nagmamalasakit sa akin. Maaari akong pumunta sa kanila kung ako'y may suliranin. And it makes sure that all students are seen and heard. Next slide, please. Ito ay isang model, isang diagram na nakita ko mula sa isang blog ni Dr. Spencer. Nagustuhan ko ito na modelo ng check-in dahil sinasabi niya na ang mga mag-aral ay pumupunta sa atin dahil gusto nilang makagraduate. Pero pumupunta sila sa atin bilang mga tao at may personal na mga pangangailangan. Kaya may mga suliranin sila. Halimbawa, nagkaroon ng away sa pamilya, hindi pinansin ng crush, o nag-break sila ng kanyang significant others, at nagkaroon ng away sa barkada. So, kinakailangan natin na social-emotional check-in kapag nasa klase sila. Next also is the course experience. May mga nadadalian, may mga nahihirapan. Maaari rin naman magtulungan ang mga mag-aaral na nadadalian sa aralin, pwede silang maging peer tutor, at maaari rin makatanggap ng tulong sa kabilang dako ang mga mag-aaral na nahihirapan sa kanilang mga aralin. And then, you can help in student goal checking. In this way, you will have realistic goals and expectations. And hopefully, after all those check-ins, after all those problem-solving activities, you will have the student graduate successfully. And hopefully, when they graduate without using substances because of your care and concern for them. So next slide po. These are some evidence-based intervention. First is that you seek social support. There is a notion that students must learn how to ask for help and must learn how to ask for social support. Pwede siyang i-model through role-playing. Anong gagawin mo kapag ikaw ay nahihirapan? Sino-sino ang mga maaari mong tawagan? Sino-sino ang maaari mong lapitan? So, dinidevelop dito ang diskarte. And then there's planful problem solving. So, you teach them how to problem solve. You distance the self from the source of substances. I-ignore natin yung mga tao na nang-aalok sa atin ng substances. We accept responsibility.
and we manage emotions. Minsan, pag masyadong emotional ang isang tao, marami siyang nagagawa na pagsisisihan niya later on. So managing emotions is also central to preventing substance use. Next slide, please. I will be identifying a very simple approach to counseling, and this is problem solving. Let's remember that in problem solving counseling, emotions are not processed. We go directly to the solution. I'm teaching you a technique that is on problem solving. This is not existentialism, this is not cognitive behavior therapy, this is geared towards problem solving. We're not processing emotions here. So, first and foremost, identifying the problem. Pwede mo bang sabihin sa akin kung anong suliranin mo? Ay, lagi pong nagsisigawan sa bahay. Ay, wala po akong pera lagi. Wala po akong pera pambili ng data. Nahihirapan po ako. Identify the scope of the problem. Minsan nga po, hindi na po ako nakakapasok sa aking aralin. Hindi na ako nakakapasok sa aking online class dahil wala po akong data. Minsan po, kinukuha po ng parents ko yung yung pera ko na ginagamit ko sa data. So the scope of the problem is identify solutions for the problem. When I talk to young people, they would say that, oy, ako po ay nangalakal, ako po ay nagbenta, ako po ay gumawa ng mga ganito, ako po ay naglinis po ng mga bahay, ako po ng aking kapitbahay, tumanggap po ako ng labada. Nagkaroon ng diskarte para sila ay magkaroon ng financial support. Meron pong isang nakausap ko po, siya po ay magaling po sa pagguhit, magaling po siya sa paggamit ng computer apps. Nakiusap po siya sa isang tao na gumagawa ng libro at sinabi niya, ako ay magdo-drawing po kasi kailangan ko po ng pambili ng aking tablet at cellphone para po ako po ay magkaroon ng maayos na pag-aaral ngayong new normal. Siya ay kumikita at siya rin ay naghanap ng iba pang mga mag-aaral na maging illustrator. So, na-solve ang problem. We always focus our goal on solving the problem. And then we apply the solutions. We pick one, apply the solutions, and we evaluate the solution. Is the solution working? It's very much important that as teachers, we get feedback on whether the solution works or not. Because if the solution doesn't work, we have to apply another solution. So this is a very practical problem-solving approach to counseling. You can use this for problems that are happening inside the classroom, the common problems. So very simple, very practical. And you can also help the students problem solve on their own if they have already identified the steps to solving their problems. Next po, this is an evidence-based intervention that is in the literature. Marami pong sinusulat tungkol sa PATHS model, promoting alternative thinking strategies. And this is part of the social-emotional learning continuum. So merong PATHS model. I saw their website, marami silang ginagamit na pwede nating i-adapt. So this is a research-based program used to enhance affective, cognitive, and social competencies and reduce aggression and behavior problems in primary age school-age children. Now, why primary? Para maiwasan na nila ang substance use. Nandito pa lang sila sa primary age, sila ay binibigyan na ng alternative thinking strategies. How do you think? How do you problem solve? The focus is on the emotional learning process and it is assumed to precede cognitive learning. So yung puso muna, damdamin mo, affect muna ang inaayos bago tayo mag-cognitive learning. It uses a variety of strategies to increase emotional skills, self-regulation, and the integration of various developmentally relevant competencies. So, importante nakakapag-regulate ng sarili. Importante rin na nare-regulate natin ang sarili nating mga urges. For example, I want to use substances kasi ako'y nai-stress, ako'y maninigarilyo. Pero alam ko na ito ay makakasama sa ating kalusugan. So if you know how to self-regulate, you would stop yourself, prevent yourself from using these
substances. Next slide please. Ito po ay isa pang technique. Ang tinatawag po dito ay ang triple. Ayan, ito pong next slide. Yung slide po na yan ay nagpapakita po ng mga worksheet sa paths. So, for example, how to do turtle. So, meron dito, pagka ikaw ay stress na stress, pambata, stop, breathe, say the problem and how you feel. So, that's a very simple technique that we could use instead of the child crying or throwing tantrums. Or for example, there are lessons on what do friends do. So friends play, friends help, friends share. So pag makita nito, friends play, friends help, friends share. At an early age, the child will know what characteristics to look for in a friend. Okay? And then also we have the feelings poster. If the student is overwhelmed, which among the feelings would be present? What are you feeling right now? Similarly, I use an approach called the feelings wheel. I have a feelings wheel for young children and I have a feelings wheel for older children and for adults. I let them identify what their feelings are and I let them talk about the feeling. And I let them identify solutions to the problems because the feelings, negative feelings, are associated with problems and I teach them how to identify solutions. Okay. Next slide, please. So we have the triple P program. This is from the Every Person Influences Children organization. So the triple P stands for Positive Parenting Program. This is also widely written in the literature when it comes to model psychosocial prevention programs, the triple P. So it is done by the EPIC institution. Every Person Influences Children. Now, what does triple P do? It is designed, next slide please, to prevent and treat behavioral and emotional problems in children and in teenagers by preventing problems in the family, school, and community before they arise. There's a good communication in the family, and they teach the family how to maintain good relationships and how to problem solve. It creates a family environment that encourages children to realize their potentials. So instead of the family being toxic, quote unquote, towards their children, this program teaches parents how to be supportive parents, how to become good parents, how to communicate properly, how to communicate your frustration, for example, towards your child who did not do his or her assignment. What do you do when this is the situation? How do you problem solve? What do you do if you're so angry already? Angry with your kid? Do you hit the child? How do you communicate? How do you show respect to each other at home? So the Triple P parenting program, I know that we have parenting programs, but we could have structured programs in order for us to be more scientific with our program development when it comes to helping families and helping our students. So with that, I would like to thank you for listening and I now open the floor to questions. Thank you po. Yes po. So, Yes, ayan, maraming salamat po, Dr. Grace, for very substantial talaga and enlightening talk yung ibinigay niyo sa amin. Alam mo, Doc Grace, alam mo po yung parang sa millennial, napaka-chill niyo po habang nagdi-discuss. Talagang makukot niyo po yung attention ng mga viewers. So, yung topic niyo po talagang you made it simple. At the same time, nakuha talaga namin yung mga key points ng talk niyo po. Sobrang ganda po. And sana po ma-invite din namin kayo dito sa Bicol, Dr. Ayo po. Grace. Marami Oo. po akong mga nagawa sa Bicol.
Ay, Lalo na po wow. ng old So, normal. Yes po. ay, wow. So, with that po, Dr. Grace, since ang dami kasi, Dr. Grace, na mga pumapasok, na mga questions, at the same time, insights sa ating mga viewers. So, I think, wag na natin sayangin yung oras. Siguro maganda tong itanong sa, itanong. So, ito po, Doc Grace, from, so, nababasa niyo naman po, Doc Grace, itong nasa chat box natin, nasa gilid, hindi po. Teka po naka-cellphone lang po kasi ako. Ay, oo nga pala, Nawawala sorry. po kasi pagka ako'y nandyan. Ayan, sorry po, nakalimutan ko. Ayan, sige po, may tanong dito. So, ito medyo maganda po itong question na to. So, this question po, Ma'am Grace, is from Sir Raimundo C. Bitang, Master Teacher 1, Lipa City National High School. What support can you give to learners with no parents or guardians, or his parents are in jail because of being a drug pusher? So, medyo pinapacify natin, ma'am, yung mga questions. Yung medyo magaganda po yung... Napakaganda po niyan. Dahil Opo. pagdating po ng may mga nagkaroon po ako ng mga similar cases na nasa kulungan din ng anak. Pagka tinanong ko, nasaan ang tatay mo? Nandun po sa munti. Nasaan ang nanay mo? Nandun sa ibang bansa na huli po siya kasi naging drug mule siya. Nasaan ang kapatid mo? May kapatid ka ba? Nakakulong din po sa city jail. So lahat sila nakakulong. At sabi nung bata, alam niyo po, nabigo po ang magulang ko sa akin kasi sinabi po ng mga magulang ko, wag daw po ako gagamit ng droga. So ang una po sa lahat, be a good example. Kung tayo po ay parent na nandito pa, be a good example. Kasi kahit na po sabihin natin, huwag kang gagamit ng droga, huwag kang gagamit ng droga. Kung tayo mismo ay gumagamit ng droga, nako, gagamit nga siya ng droga. Then anong gagawin mo kung nakakulong na? Ikaw na ngayon ang pamilya ng bata. So you model good behavior. So you first and foremost, malaking bagay po sa kanila ang malaman na may tumatanggap at nakikinig sa kanila. Mataas po kasi ang level ng condemnation sa sarili ng mga batang may parehong magulang na kulong. That's the colloquial term. Kulong kasi ang mga magulang ko. So yung dalawang magulang na nakulong, malaking bagay po sa kanila na may tatanggap sa kanila. Kasi condemnation at panghuhusga talaga ang nararamdaman ng mga batang to. Una sa lahat, kausapin, tinatanggap kita bilang ikaw. Kung may kailangan ka, puntahan mo lang ako, tawagan mo lang ako. Sisikapin kong matulungan ka. Kung ikaw ay may dinaramdam, nandito ako para sa iyo at susuporta ako sa iyo. So that's the first step, support. And then number 2, talk about how the student can avoid substances. And then also have discussions on what to do if he or she has problems. Importante na magkaroon ng perception na may surrogate parent. Pagka nakakulong na si mother at saka si father, wala na siyang mapupuntahan, may ibang magulang pa pala na pwede. So pagka nakita po kayong teacher bilang magulang, ito po ay isang malaking bagay po para sa mga mag-aaral. Marami pong ako po ay naging guro sa basic education. At sa mga mag-aaral na wala pong naging magulang at laging wala o nakakulong ang mga magulang, malaking bagay po ang guro na tumatayong pangalawang magulang ng mga mag-aaral. Yes. Ayan, siguro na-explain talaga ni Doc Grace yung question ni Sir. And ma'am, follow-up questions na din. So I think, di ba ma'am, we are facing pandemic ngayon, di ba? And wala talaga yung face-to-face. And siguro ma'am, aware ka na din na ang DepEd po is patuloy talaga na in-intensify ang psychosocial support sa mga teachers at the same time sa ating mga student. So, ma'am, ito yung paulit-ulit, pero ano ba yung pinaka-simplest advice mo sa amin bilang mga coordinator at the same time, school teachers na ma-intensify po talaga itong advocacy natin at the same time yung pagbibigay ng right and proper psychological support sa mga bata? Yes, maraming salamat po.
First po is the check-in. Ang nakalagay rin po sa literature, hindi mahalaga pong nakikita po nung mga mag-aaral, whether it be online or offline, ang teacher. So, presence of teacher. Sabi, ang isa sa mga important factors is presence. So, ibig sabihin, the teacher is there not only to teach, but the teacher is also there to create a warm environment and a family. So, importante po na yun po ang unang steps. Ikalawa po, ilalapat ko po dito ang principles ng psychological first aid. Ano-ano po ang mga kailangan ng mga mag-aaral sa loob ng klase? May mga mag-aaral na nangangailangan pagkain. Kasi nagkaroon ng COVID, ang kanilang mga magulang wala nagtatrabaho. So psychological first aid, what do you need? Food. So let's create access for them to have food. May mga sinasabi, ay kailangan po kasi namin ng quarantine facilities. So coordination with local government, the local units. And then may nagsasabi rin na ang problema nila is anxiety. So what are the various strategies to address anxiety? So we have, ang una pong practical dyan is breathing exercises. And to make sure that the students also have activities aside from being on the computer. So may movement activities na kinakailangan. At meron pong tinatawag na app, mga libreng app on breathing. Susundan po nila yung breathing exercises po nito. So this is a simple way to mitigate anxiety. At syempre rin, yung balance ng pagtulog, balance ng pagkain, balance ng exercise. Importante rin po ito in maintaining good mental health. And there's also literature on this. Yan po. Yung po mga simple techniques po na maaring magawa for psychosocial care. Check-ins po, yan po, marami pong nagsusulat tungkol sa check-ins, and personally, I have experienced that if you check in, you know the condition of students. So, ayun, check-ins pala, ma'am. So, sige ma'am, gagawin ko siya, ma'am. So, ayan, medyo talagang chill lang talagang discussion natin. So, ma'am, may questions ka rin ba kay Dr. Grace? Yes po, tama po, Prof. Case. I just realized po na hindi basta-basta ang pag-provide ng psychosocial support. We as educators or counselors, we need to choose an intervention which is on a therapeutic pathway that we need to consider what is really goes on to the substance users. Nabanggit po doon, Prof. Case, yung problem-solving approach to the counseling. This is a very good approach to our guidance designate and counselors in helping the students who are at risk. Ito po yung follow-up question po namin na nakita dito sa chat box is, how often we need to do psychosocial support? Tama, ang ganda ng questions. Okay, very beautiful. Ideally, we do check-ins every day. So iba-iba nagche-check tayo, lalo na ang homeroom advisor. And then, iba-ibahin natin ang check-in, iba yung emosyon. Maaari nating sabihin yun, what were the things that made you smile today? Or meron exercise ang positive psychology ng University of Pennsylvania. Remember positive psychology is not positive thinking. Ang positive psychology is grounded on scientific researches. Hindi yung positive thinking ay iba doon. So ang positive psychology exercise would be the 3 blessings approach. Every day, before you sleep, you think of the 3 blessings that happened to you and you meditate on this. Sa klase, pwede natin gawin yon. What are the 3 blessings that have happened to you? Now, nagkaroon din ako ng incident sa klase na halos ang dami kong estudyante na pamilya sila nagkakasakit. Anong ginawa kong exercise? I used the silver linings exercise. What were the things that made you smile? Let us remember that if we are experiencing a bad day is not 24 hours bad. There are times wherein we could experience hope, joy, and positive emotions. So let's meditate and let's focus on the events that made us happy during the day. And let's have that as a check-in. We call that the silver linings exercise. What are the good things that have happened to you despite the pandemic?
In that way, you build up hope. Why do you need to build hope and optimism? The literature says that if you build up hope and optimism, you would be able to get out of a difficult situation easier compared to a person who doesn't have feelings of hope and optimism. Kasi kung wala kang hope, wala kang optimism, pwede ka nang magpakalulon sa substances. Yes. Dahil yan ang nakikita mo hope eh. So you give them the idea that a bad day is not 24 hours bad. There are only minutes to this bad day, and there are some instances that would make you smile and hopeful. Yes po. Ayan, ang ganda. Ganda ng mga... Nabitin ako, sir. Nakakabitin, ma'am. Parang kulang itong oras na binigay namin sa inyo. So, I-invite ma'am, natin si ma'am sa Bicol. yes. So, parang karamihan kasi ng mga questions na na-encounter natin ay medyo pare-parehas. And, Ma'am Grace, majority ng comments natin ay more on positive compliments po sa inyo. So, Nakikita ko nga po sa FB. Opo. Hindi sila ma'am nagtatanong kasi nga, di ba ma'am, kanina ako personally sinabi ko sa inyo na ginawa mong simple yung topic na talagang naiintindihan talaga namin. At the same time, andun yung mga bagong approach na pwede namin magamit sa aming mga respective workplaces. So ito ma'am, medyo ang ganda nitong message. So the topic presented by the speaker is highly commendable as it gives attendees a clear and bigger picture of real-life issues pertaining to the use and abuse of drugs. And majority ma'am, lahat talaga positive comments. Konti na lang ma'am yung questions na na-encounter namin. And this one ma'am na nakikita natin sa ating mga screens, I never felt sleepy during the entire discussion. The topic has made simple and clear. Thank you, Dr. Marie Grace Gomez. So, yan, Thank you rin po. So, Meron Doc, po ditong maganda. Sabi po ni Ma'am Mila, it is sige po. essential to establish trust in the classroom. So, Yes. yan, mabilis po kasing lumalabas yung mga pero ang ganda po nung message that it is important that trust must be established in the classroom. Totoo po yan. So ma'am, nag-i-enjoy ka na magbasa ng mga questions? I mean, ng mga positive comments? Positive comments. Yes So, po, meron- nakakabasa po. So, I think, ma'am, parang we have limited time, pero sana masundan pa ito. So, I think wala nang questions. Meron pa bang mga questions, Ma'am Ems, sa ating viewers? Siguro wala na, sir. Napakalinaw ng discussion ni Prof. Grace. Ang tumatak sa akin dito, Prof, is yung triple P as a positive discipline kasi parent din po ako, having a teenager. We have need to give a clear boundaries to our children. We need to give an ample details to what they feel and what they think. We need to give consideration with the feeling of love and affections with true imposition that disciplines plays a big role. Let our teenagers or students feel a bit of, hindi naman takot na masyado, galing sa ating set of boundaries, must be clear, basta yung boundaries natin must be clearly established with shows love and affection with the appropriate action as a parents. Ayan, maraming salamat po. Ma'am, ang gaganda ng mga messages. Oo nga po, nakikita ko na po eh. Nabuhay ng internet. Opo, parang yan pa lang, ma'am. Parang worth it lahat yung oras na pag-lecture niyo po sa amin. So let's proceed again sa ating awarding of certificate. Yes, Sir Marlo, we will come to the awarding of certificate of appreciation to our speaker. Let me read the text. The certificate of appreciation is presented to Dr. Marie Grace Gomez for sharing her expertise as a resource speaker for the session entitled Psychosocial Support for Students at Risk for Substance Use as part of the 2021 NDEP webinar series conducted on July 22, 2021, signed by the following: Dr. Maria Corazon Dublao, Chief of School Health Division; Lope B. Santos III, Officer in Charge, Director for Bureau of Learners and Support Systems; and Alain Del Pascua, Undersecretary of
Administration. Again, ma'am, again, Prof, thank you, Prof Grace Gomez, for your time and knowledge. So Thank you po. muli po, Ma'am Grace, maraming salamat po. Hope to see you soon dito sa Bicol, especially in Relegazpi. So let's try soon the lava trail. Yes po? Yes po. So let's proceed po. Let's remind our dear participants and yung frequently asked questions nila o kung paano makakakuha ng certificates. Yes, sir. Our participants, please register lang po on on the link showed in the screen, the bit.ly/NDEP Webinar Series Part 2 using the enrollment key. Importante po itong enrollment key, NDEP WSP2, para makapasok po sila. Na-required ito sa website ng Professional Development Learning Management System. And register only once for the entire series, no need to register for every episode. And for our later po is presentation of resource speakers may be also accessed through the PD-LMS after the webinar, sirs. Then to get the certificate, how to get the certificate? Certificates are generated through the DepEd PD-LMS upon the registration, and participants are provided with an enrollment key which then can be used to access the NDEP webinar series course in the system. Then participants must be registered and accomplish the evaluation form at this link bit.ly NDEP webinar series part 2 feedback to get the certificate of attendance for the session, sir. So again, please don't forget to answer the feedback or evaluation form. Kindly visit po the link provided. It is very important. It is very important for us to know kung ano pa yung mga dapat nating baguhin or idagdag or improve sa mga susunod nating episode. Again, just explore po the PD-LMS platform. Click lang po dyan and answer lang. Then read carefully the instructions. Again, all informations na kakailanganin nyo related sa NDEP ay ma-access nyo sa platform na yan. At ngayon, officially natapos na natin ang episode 2 ng ating NDEP webinar series. Heads up lang para ma-take note natin yung mga upcoming dates ng episodes natin sa NDEP. So, ayan, nakikita ngayon sa screens nyo ang mga upcoming dates ng ating NDEP webinar series. On August 26, ang ating episode 3, September 23, episode 4, October 28, episode 5, live stream po ulit siya via Live DepEd Philippines. So again, excited na kaming ipakilala sa inyo ang next host ng susunod na episode sa ating webinar series. Para officially makilala natin sila at may turn over natin ito sa next host. Ayan, kami po ay naghanda ng simpleng trivia pictures ng next host region natin. So kailangan nyong hulaan based dyan sa nakikita nyong picture kung sino ang susunod na region na magiging host sa ating NDEP webinar series. Tama po ba ako, Ate Ems? Yes po, Sir Marlo. Mula southern part of Luzon, biyahe tayo papuntang southern part of Mindanao. Sir, are you familiar with that place? Nakarating ka na ba dyan? Buti ka pa, hindi ako di pa ako nakarating. Ay, tingin ko po sa Jensan. Tama ba? Nasa Jensan. May Jensan ba dyan? Ayan. So far, nakapunta na ako ng Jensan. So, tingin ko magkakaroon na ng idea ang ating mga viewers kung sino ang region na susunod na magiging host. Ayan. Yes, sir. Sir Marlo, ang susunod nating host sa next episode ay mula sa province na maraming first class na caves and isa rin na producer ng coffee. This province is labeled as Land of the Dream Weavers. Let's all welcome our next host for the third episode, no other than from the Region 12. Ay wow, so i-welcome natin ang ating mga bisita from Region 12, SOC Sergeant. Hello and welcome po, Ma'am Irene Vilguera, Division NDEP Coordinator, Sir Mark Carlo Buyao, Division Information Officer ng Division Office of Sultan Kudarat. Kumusta po kayo, Ma'am Sir? Yes, good afternoon everyone from the prime heaven of amazing experience,
and amazing sultans where you can create amazing memories. From the bountiful land where you can see beautiful sceneries and breathtaking spots. From the home of the champions where dreams are weaved with passion and commitment. The home where dreams are as high as the Mount Matutong and as deep as the Lake Cebu. Ladies and gentlemen, this is Region Sock Surgeon. Magandang afternoon, Luzon, Visayas, at Mindanao. Sir Mark, we are so excited to be the next host of the next NDEP webinar series, third episode on August 26. And we are so excited to be your next host on the next in-depth webinar series, third episode on August 26. Okay, so please tell our viewers, Ma'am Irene, on the accomplishments of SOCS in National Drug Education Program. Of course, the pride and honor of Soc Surgeon Region, no? National winner for the search for outstanding BKB in 3 consecutive years. The Santo Niño National High School in the Division of South Cotabato is the first ever Hall of Fame BKD awardee. And this year, the school is a national entry for Gawad Siklab BKD category. It is spearheaded by the division and the coordinator in the Division of South Cotabato with Ma'am Lilibeth E. Funa, RN. So hello, Ma'am! Ayan, at dito po sa DepEd Soc Surgeon, dito sa Region 12, naniniwala po kami na sa sama-samang pag-aksyon, makakahanap ng solusyon at sa sama-samang pagpupunyagi, buong bayan ay magwawagi. Sama-sama po tayong maghawak ng kamay at makakamit natin ang tagumpay. Congratulations, Sir Marlo and Ma'am Emily, dahil successful ang ating hosting sa ating second episode. To our speaker, Dr. Grace Gomez, thank you for sharing your knowledge and expertise. And of course, to Ma'am Gurley Azurin and Dr. Sylvia Galan, thank you so much for giving us this opportunity to host the next episode. Ayan, maraming salamat po sa lahat and see you on August 26. Thank you so much. Ang gagaling talaga ng mga Soc Surgeon. Parang nakikinig lang ako sa radyo. Wow. Kaya nga ang galing. Nakaka-excite sa susunod. Nakaka-excite talaga. Mana lang po sa inyo. Abang tayo. Ayan, sige, parehas tayo. Pero alam mo, dun pa lang sa intro ginawa nyo, talagang kaabang-abang. So talagang mas marami talaga yung manonood ulit sa ating susunod na episodes. So abangan po namin yung mga pasabog na gagawin nyo sa susunod na episode natin. So with that, Ma'am Ems, so ibalik po ulit natin yung slides for the upcoming episodes po ng ating NDEP webinar series. Yes po, sir. To our participants, let us be reminded of our coming episodes. On the third episode, August 26, 2021, the topic is Going the Distance, Online Delivery of Drug Education, to be discussed by Maria Cecilia V. Sabora. And on the fourth episode, will be discussed on September 23, 2021. The topic is the implementation cycle of prevention interventions, to be discussed by Pastor Little Jones Espeleta. And to the episode 5, last episode of this webinar, will be discussed on October 28, 2021. The topic will be the importance of the life skills in the drug prevention, to be discussed by Santiner Tetranes Ray. Sir Marlo? So ayan, sobrang ganda ng mga upcoming topics talaga natin. So level up talaga pag season 2. And for sure, marami talaga yung mga takeaways natin for the upcoming episodes. And of course, kailangan din nating pasalamatan ang technical working group behind the scenes para, di ba, nagiging successful at possible itong ating FB Live broadcast. So before ko basahin yung mga dapat kong pasalamatan, so pasalamatan ko muna yung technical working group staff. Ayan sila Ma'am Gurley, Ma'am Rubilin, Ma'am Mitch, Sir Mark, sa ating speaker, si Doc Grace. Ayan, maraming salamat po sa tulong para maging successful ang pag-air nitong episode 2. So, allow me to say Diyos mabalos po sa ating mga partners, the Dangerous Drugs Board, the Asian Training Center for Preventive Drug Education, Information and Communication Technology Service,
the Public Affairs Service, the Youth Formation Division, which is very helpful sa ating sa pag-share nitong activity na to, the DepEd regional offices, school health and nutrition personnel, and of course, sa inyong lahat na nakasama namin sa loob ng siguro pasok na rin sa 2 oras na pag-antabay dito sa ating episode ngayong hapon. Muli po, Diyos mabalos po sa Indogabos. Maraming salamat po. So again, let me end this session with this. Mental health, child protection, psychosocial support have shown strong potential to prevent and reduce risk of substance use. Again, mula po sa City of Fun and Adventure ng Legazpi City at Happy Island po ng Catanduanes. Ako nga po pala ulit si Marlo Bouvier. Ako naman, si Emeline Francia Abrasaldo. Maraming salamat po sa pagsuporta sa webinar nito at patuloy po niyong suportahan ang susunod na episode. So, Ma'am Irene and Sir Mark, officially po tina-turn over na namin sa inyo ang virtual floor or para sa susunod na episode on August 22. Good luck po. Kayang-kaya nyo yan. Aja. Thank you so Yes, sir. much. Maraming salamat din po sa mga 4,000 na nag-abang na viewers natin ngayon. Stay safe and stay COVID-free. Goodbye! And with that po, muli po, ayan, Diyos mabalos. Special shoutout po dito sa DepEd Legazpi School Health Section. Doc June, Ate Carol, Marvs, Ralph, Vince, Ate Badet, and Sheena. And Doc Jomer Sharibi, ayan, salamat sa inyong suporta. So hopefully po, makavisit kayo dito sa Bicol. So let's call it a day. Bye-bye po. Bye-bye. Magandang araw! April Marquez po, ang inyong pretty ate sa EdTech Unit. Alam ba ninyo na may webinar o online training session ng EdTech Unit tuwing Sabado? Ang araw na ito ay nakalaan para sa ating mga mahal na kaguruan upang turuan sila ng mga bagong kaalaman at kakayahan sa paggamit ng makabagong software at applications para sa pinaka-epektibong paraan at lubos mapaghusay ang kanilang paraan ng pagtuturo. This is also a refresher session for our beloved teachers to enhance their skills in technology. Every Saturday, we will conduct webinar sessions for teachers about the use, advantages, and relevance of different blended learning software applications. Ang webinar seryeng ito ay magsisimula ng alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa morning session. Magsisimula naman ng 1:00 at magtatapos ng alas 4 ng hapon ang afternoon session. You can watch us in our DepEd EdTech Unit Facebook page, Educational Technology Unit YouTube channel, DepEd Tayo and DepEd Philippines. Kita-kits tayo tuwing Sabado!